Happy Tuesday! It's Tuesday today. Apakainit at apakalamig. Hindi ko maintindihan yung weather ng today, guys. Canada. Summer siya, pero grabe, mainit na yung hangin is parang nasa spring. Nagbabago na talaga ang mundo. So, nag-order lang ako ng MK na shoes, guys. Ito. Kasi wala na akong shoes na mayroon akong shoes na pang work, pero hindi ko na siya bet. Yeah, hindi ko na bet. So, nag-order lang ako ng ordinary. Naka-sale lang to, guys. Mga $70 na lang ata to. So, binili ko na lang. So, meron tayong ganito lang na MK. Very simple lang, guys. Simpulan lang natin yung pang work lang. Tingnan natin kung okay, na naman siya, fit siya sa akin. Ito yeah! Fit siya sa akin. Simple lang talaga ang gusto kong shoes. Hala, bakit siya medyo maluwang? Why? Why is it? Dapat siya 7.5 eh. Bakit maluwang? So, maliit ang aking paa? Hindi naman siguro. Maluwang siya, guys. Konti. Tingnan ko nga kung ang euro ba talaga. Hindi ko na siya tinignan kasi. Kung sa euro size, tingnan nyo nga yung paa ko, guys. Yung paa ko marumi. Yeah. Euro 38 ako eh. European size 38. Yan, simpulan lang na Yan, gamitin natin yung bukas. Hopefully hindi siya bakit? Ako comfortable para siyang na Kakarating ko lang pala sa work, guys. So, hala, bakit maluwang? Ayaw pa naman mag-return ng mga items. Maluwang talaga siya, konti. Pero naano lang siguro ako. It's doable siguro. Okay, so, pupunta tayo ng church today. Prayer meeting natin. Para mapunta na tayo ng langit dyan sa papunta tayong church today, guys. Meron tayong prayer meeting, but gagawin nilang pang worship ang ngayon. So, yeah, let's go to the church. And let's worship the Lord. Yan. So, bukas, kung hindi ko kayo makalimutan, kasi nga, nagmamadali tayo always, lagi tayong late, guys. Kung di tayo late, sasama ko kayo sa aking ruta. Papuntang work, gamit aking train. Pero sa train, of course, hindi ko na i-film doon kasi iba't ibang tao doon eh. Nakasakay. Alam nyo, guys, I'm contemplating to buy, Mac Air. Kung inaano ko yung sarili ko kung talaga bang magpa-purchase na ako or hindi. Kasi, ang dami ko na sanang vlog, guys. Ay, mga kinain ni Bossing. Hindi niya, ang dami ko na sanang i-vlog. Kaso, buhok natin, naano ko ba? Kasi yung laptop na ginagamit ko for editing, niya. Very slow. Slow siya. So, naiinis ako. Kaya hindi ko gustong mag-vlog na tuloy kasi nga pag nag-edit na iinis ako kasi nga napaka na niya ba, very slow na ang kanyang pag-process. So guhubad naman tayo I want to buy Mac Air, yung pang-edit talaga. Kaso inaano ko pa kung talagang bibili ako or hindi. Tapos, nakakatawa pa, guys. Kahapon, sabi ko, bibili na talaga ako kasi Tapos, bigla yung laptop ko, guys, naging bumili siya. Kakaloka. Yan. So, ito yung laptop ko, Ito yung gamit ko sa school pa, yung Asus. Ayan. So, gusto ko siyang palitan. Pero, syempre, mahal din, di ba? So, syempre, uwi tayo ng Pilipinas. So, kailangan ko din mag-save ng money. So, I don't know. Tignan natin, guys, kung ano ba talaga. Subscribe kayo para marami tayong pera. Yay!
Hello guys! Andito ako sa hindi na ako kakauwi ko lang. Ay, sorry. Kakauwi ko lang galing ng work. So, andito na ako sa kung saan ako nagpa-park galing work. So, ano ko muna yung ano guys ha, kung view. So, this area is ang init. Wait lang. This area is in Clearview. So, dito ko pinapark yung sasakyan ko maghapon. So, sumasakay ako dyan sa train. So, dyan. Train na yan, guys. Yan. So, syempre, maraming tao ngayon. Maraming tao ngayon kasi K-Days pala. Sabi ko, bakit ang daming tao sa train? Ang daming tao. Yun ang mga youth, K-Days. At ano pang meron doon? Taste of Edmonton. Ngayon pala. So, maraming tao ngayon, guys. So, tara na, umuwi na tayo. Ando na sa Falcom sa bahay. Nalasyang siya. Galing siya na golf. Charot talaga. And let's go. Samahan niyo ako pa uwi. Charot. Samahan pa uwi. Keep us safe, Lord. O, diba? So, yung nababayaran ko dito, so, in total, ang nababayad ko lang is, of course, yung aking bus ticket, train ticket, which is $3 per sakay. Tsaka, I have, tapos, papunta doon is $3 and pauwi is $3. So, yun lang, guys. So, yun lang yung nababayaran natin. Which is good kasi noon nababayad talaga ako ng ano ba? Parking. Alam niyo naman ako. Late akong guys, gumigising tapos naliligo pa. Hindi tulad ng mga other kasamahan ko. Hindi sila naliligo ng as in morning ba. Naliligo sila, sabi nila, every night para at least makatipid na daw ng oras. Hindi ko yan kaya, guys. Feeling ko mangbaho ko. Charot. Arte-arte talaga ng mga Pinoy, eh. So, yeah. Enough na tayo sa aking mukha. Kita ko sa inyo ang ating paligid. Thank you, Lord. We're safe. Thank you, Lord. Salamat. So, we're here na sa bahay, guys. Let's go. May nilagay sa aking, ano ba ito? Yung ano, guys. Urgent. No matter what you have been or what you have done, there is hope, joy, healing, and new beginning in Christ. Come experience in real peace, true joy, and love that never fails in Christ. Come unto me, all ye that labor and are heavenly laden, and I will give you rest. Jesus is calling. Will you answer? Please say this simple confession. Jesus, today I confess He is my Lord and personal Savior. Thank you, Jesus, for saving me. Now I am born again, and I am a child of God. In Jesus' name, amen.
Winners Chapel International Edmonton. Meron silang Sunday first service, 8 a.m. second service, 10 a.m. Wednesday midweek and communion service time 6 p.m. Nice. They have it in French as well. I really do ano yung mga taong ganito nag-evangelize for the Lord. Good job, guys. Ang magre-reward sa inyo ang Panginoon na. Thank you, Lord. I'm safe. Thank you, Jesus, Lord. Come on, guys. Let's go. Let's go sa go. Tararara. Ay, mahangin. Ang weird ng summer ng... Oh, I left my... Alam nyo guys, ang weird ng summer. Nitong summer na to. Alam mo, dapat summer mainit. Mainit naman siya, pero ang lamig. Para siyang ano talaga na lamig. Parang may pagka... Ngayon pa siya nag-spring. Ang weird, diba? So, parang ngayon na siya nag-spring. Guys, nandito na tayo sa bahay. It's currently 6:43. Tignan naman natin kung may mailbox ba tayo or may mailbox. May mail ba tayo sa box? Ano ba yan? Ito yung mailbox natin. Wale. So, let's go. Let's go home. So, ito yung bahay namin, guys. Pakita ko sa inyo. So, that is our home. Home sweet home. Gusto niyo mag-visit lang kayo. Yay! Dito kasi may number 19. Yan yung bahay namin. 3 floors. Ganda, diba? Yay! Sulit na sulit ang aming bayad dito. Ay, ano ba yan? Dok? Uy, init. Lagay muna natin ito sa batos, Jian. Yan naman yung mga sapatos ni Budok, oh. Over. Lagay mo natin yung bag natin dito. Ay, nako. Ay, Budok. Buong-buang dia, Budok, ha? Huwag ko kay balay, ha? Budok? May pa ka? Dok. Tamang trip tayo ngayong gabi. Magbi-beer siya. Tapos may sisig. Ano yung beer? Alexander's India. India. Galing ng India. Tapos nanonood lang kami ng TV. Happy Friday! Happy weekend! Good morning! Happy Saturday! Gulo-gulo na bahay. Nagluluto si Budok. Good morning, Budok. What are you cooking? Cater and egg. Cater and egg. So siyang every Sabado siya ang nagluluto. Susayan mo pagluto, ma'am. Ay, sir. Basta wag ka lang manood ng Coldplay. Wag ka lang manood ng Coldplay, ha? So, ito yung niluluto niya. Egg, tapos yung tater. Luto na rin siya ng tater. Dala to ni ni, sino ba? Ni Frank. Wait lang. We have coffee. Morning. I don't care. Morning, let's eat, let's have breakfast.
Gaya? Wala. Ang hapon, malay mo yung tito diya, yung pasagdan. Wala mo ginakan. Ang kami ako, sabi. Palit nag-Hellman sa Pilipinas na mayonnaise yung magkauntaan pa lang mahal. Alam mo, magkakaroon na this choice, di ba? No? Mas lagi ang Hellman's. Sure siya. Kain guys! Dali ako sa mortals na. Guys, it's 11:42 and our mukha is still like this. So, andito na naman tayo, tapulan modes. Yeah! So, it's 11:42. Sorry about my, pero ang unahin ko muna dito paglinis guys is salala na lang muna. Kasi yung taas naman is malinis naman yun. Sa CR lang ang hindi, of course, because it's very highly trafficked area. So, it's a traffic area. So, yan. So, maglilinis muna tayo dito sa sa sala lang muna guys kasi malinis-linis na ang taas. So, yan. Tignan ko sa inyo yung ginawa ni Falcom sa ating Bakit kayo mga lalaki guys? Pag sila yung tignan nyo naman. Okay? Come on, grr. Okay? Grr. Yan. Ganyan siya guys. Ganyan siya sa aming bahay. Pag nagluluto, wasak na wasak ang puso ni Nastimak. Yeah. So, ayan guys. Maglilinis muna tayo. Tayo ang babae. So, tayo ang maglilinis. Kasi, andito naman tayo sa bahay. So, nag-gym na siya. Nag-work na siya. Pinuntahan na niya yung kanyang Coldplay. Yeah! Coldplay!